Hey everybody! Good morning! It's 5:45 in the morning. So yun guys, i-reveal ko in today's vlog yung aming bagong brand na nilaunch and yung products na nilaunch namin. Follow nyo yung primebeauty PH on Facebook and on Instagram. And yun, sobrang salamat sa mga nag-order na, may mga nag-pre-order, and meron na din ako mga nag-deliver na items. Hindi ko na siya na-vlog yung first day of launching namin kasi sobrang busy yun. May pasok ako sa work on that day. Follow nyo na lang yung aming IG store and Facebook account at primebeauty PH. I'm gonna tell you more about the brand itself. Matagal talaga na namin pinag-iisipan na magkaroon ng business, and if you're a long-time subscriber or follower, then alam nyo na si Prime ay ang aking baby. Ay, nangaagaw ng vlog. So, si Prime ay ang aking baby and now he's a toddler. So, yun yung pangalan ng aking toddler, si Prime. And nag-isip-isip na ako ng actually matagal ko na talagang gustong magkaroon ng makeup line or sarili kong makeup brand. As in, noon pa lang, high school or college pa lang ako. Meron akong friend sa office na may kakilala siya na nag-formulate ng makeup products. So, I decided to give it a try. Diba? So, sobrang affordable lang guys. I-follow nyo yung primebeauty PH sa Facebook and Instagram. Sobrang gaganda ng mga shades, ng lip tints. Meron yung tatlong variation. May gel tint, may HD matte, and may powder matte. So yun, thank you so much sa lahat ng nag-pre-order, sa lahat ng nag-order, sa mga bumili, nag-deliver na ako. Nag-ship kami, of course, pero yung mga umorder sa akin, syempre, mga office mates, yung mga kakilala ko, is madali ko na din nabigay yung products. Nag-iisip ako ng iba pang makeup products or skincare products na ilo-launch since Prime Beauty is all about confidence. So, ang tagline namin is stay confident. Yun yung lagi kong sinasabi sa makeup videos ko sa YouTube. And since I love makeup, diba, why not i-go na natin, i-push na natin yung makeup business. Papakita ko sa inyo yung aming mga lip products. I'm gonna make a separate video ng products namin. Mag-film ako ng makeup vlog or beauty vlog about our products, using our products. Introduce ko sila isa-isa sa inyo. But for today's video, papakita ko lang yung mga stock ko ng mga lip products since nandito na sila. So, by the way, ako yung nag-isip ng pangalan, ako yung gumawa ng logo, ako din yung nag-layout ng gusto kong magiging itsura ng packaging, and natupad naman lahat ng yun. Thank you so much, Charlotte, for helping me out. So, si Charlotte yung friend ko, yung office mate ko. Actually, meron akong ginawang testers. So, para sa office, pag may nanghiram ng tester, diba, madali nilang matitest out sa lip nila or masaswatch. Kasi iba pa rin yung sa picture lang, sila pipili na shade, and iba kung matatry talaga nila kung anong bagay sa kanila. Ito yung aking mga testers. Nandito lahat. So again, the Prime Beauty Lip Edition or Lip Tint Edition. Meron tayong tatlong variations. So, may gel tint, may HD matte, and may powder matte. So, iba-iba din yung prices nun. Gel tint, that's 99 pesos. SRP. We're open for resellers, by the way. Just message us on Instagram or Facebook. And then, meron tayong HD matte, that's 119 pesos. And meron tayong powdered matte, which is yung pinaka-best seller namin na variant sa aming lip tint products. And that's 129 pesos. Natural ingredients yung ginamit. That's paraben-free as well, cruelty-free. Meron siyang fruity flavor as well, lightweight, buildable formula, easy to blend, and very long-lasting and smudge-proof. Yun yung mga claims.
it has a very classy packaging. Ipapakita ko sa inyo yung packaging. Pero ito yung mga testers. Ito yung mga products. Ayan. Very classy and very Instagrammable. Ayan, naka-seal siya. Ayan, as you can see, gold yung ating motif or theme. So, ayan, may diamond dyan. Again, yung logo, Prime Beauty. And then here, andito yung kung anong klaseng lip tint siya, which is ito, si HD Mattified Tint. In the shade Famous, yung shade niya. Ayan, gold din yung pa-swatches niya para consistent. And we have these ingredients here. And dito naman, on this side, meron tayong tagline, which is stay confident in our Facebook and Instagram account. Nandyan din siya. And it has 10 ml. 10 ml itong bawat lip products natin. Ayan na lang yung mga stock ko. Pero may mga in-order ulit ako para ipa-formulate. So, ito in the shade Muse. And then we have mga ano to, Seductive. Ito maganda tong shade nito. Seductive. Ito gel base naman to, lip and cheek tint. And then ito we have ano to, Gossip Girl. Ayan. So ayan yung ating yun yung ating product. Very classy, malinis tignan, Instagrammable. Maganda siya sa newsfeed mo. Very proud na tapos na siya and marami na nakatry nitong aming Prime Beauty tints, and I'm actually thinking of launching another product under Prime Beauty. Surprise kung ano yun, syempre I will share with you kung ano man yun, but for now, thank you so much for supporting our own brand, Prime Beauty. Guys, si Prime busy siya magkalat. Si Paolo nasa work pa siya. Update ko kayo kung ano yung mga susunod na ganap later. Ito guys, ipapakita ko yung sample natin, yung mga tester. Kuha lang tayo. Let's say, itong ano yung itest natin, si Powder Matte. Sobrang ganda nito guys. So, ito yung bestseller namin, si Chic. Sa Powder Matte siya. And, ayan, tester. So, itatry natin siya. So, ito si Chick. Ganyan siya. Wait, mag-test kasi ako kanina. Ayan, diba? Look at the pigment. It's so nice. It's a very nice shade. Parang nude. Neutral nude siya. Deep kind of nude. And, it's very MLBB siya, or My Lips But Better. Sobrang in love ako dito sa shade na to. That's why ito yung na-out of stock. Guys, pag nilagay ito sa lip, sobrang lightweight niya. Hindi mo mafe-feel na meron kang suot-suot na lipstick. I love this shade so much. Yes, baby. And ayan, nakikita nyo, natuyo na siya and ganyan siya. Powder matte siya pag natuyo. Yan yung kulay niya. Chic. And then now, let's proceed sa tester naman na gel tint. Yan yung gel tint. This one is in the shade Seductive. Ayan. Sobrang daling i-blend. Ayan guys, kita nyo. Hindi siya nag-iiwan ng strong stain. Sobrang dali mong i-blend as a cheek tint. Ayan. Tas buildable. Kung gusto mo mas makapal pa, then lagay ka lang nalagay. Sobrang easy to blend ito. And very pigmented. Long lasting. When I say long lasting, kahit kumain ka pa dyan, sobrang we can assure na magtatagal siya sa lip mo. Mahirap nga siya tanggalin actually. Kahit yung mga swatches sa kamay, hindi siya agad natatanggal. That's how long lasting the product is. So yeah, yun muna for now guys. And again, I promise you guys, I'm gonna make a separate video of me trying out and introducing all of our variants and our lip products on the next vlog. So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, subscribe na kayo guys. And follow us on our socials and follow Prime Beauty on Instagram and Facebook. Bye everyone! Guys, tinan nyo yung plate corner ni Prime. Tinanggal ko na yung crib dyan. And itatago ko na yung crib. Tapos, nilagay ko yung mat niya para dyan siya magpa-play. And
Yan. Yan na yung play corner niya. Ang kala to. Prime. Itong playmat niya foam to eh. Yan, malambot siya. Are you enjoying? Here we one. Here we one.